Mga idol, sa atin namang good news. Bagong taon sa Alaminos City, sinalubong ng 2 beses na fireworks display. Para sa good news na iyan, ikwento mo, Idol Maya. Not once but twice na nagningning at napuno ng kulay ang kalangitan sa Alaminos City sa pagsalubong ng bagong taon dahil sa kanilang mga fireworks display. Kasama ang mga kaibigan at pamilya, sama-samang sinalubong ng mga Alaminians ang taong 2026 sa 2 fireworks display na handog ng pamahalaang panglungsod ng Alaminos. Matapos ang New Year's Eve Mass bago mag-alas 10 ng gabi ay tila umulan ng blessings rin ang kalangitan sa magandang fireworks display sa St. Joseph Cathedral Parish. Na-enjoy ito ng mga churchgoers, kalakip ang kanilang panalangin para sa taong 2026. Hindi pa natapos dyan ang sorpresa dahil sa New Year countdown sa Lookout Wharf ay muling nagkakulay ang madilim na kalangitan. Hatid ng fireworks display na sinabayan pa ng awit at indak mula sa mga residente at bisitang sinaksihan mismo ito ng personal. Ang mga simpleng entertainment na tulad ng fireworks display ay isang paraan lamang upang salubungin ang bagong taon na may pangako ng bagong pag-asa para sa buhay ng bawat isa. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.